good morning po mga mamamayan. Ngayong umagang ito ay gagawa na naman po ng panibagong ice candy recipe ang ating Mama Yeps at ito na po ang ating Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Ang flavor po na gagawin natin ngayon ay buko with langka ice candy. So ito na po yung ating mga ingredients. Buko, meron po tayong hinog na langka. Itong isa, i-blend po natin tapos naghiwa po ako ng maliliit para ihalo po natin to diretso mamaya. 1/2 cup ng tapioca starch or yung cassava flour, 1/2 cup ng white sugar, Nestle cream, condensed milk, evaporated milk, 4 cups ng tubig, at syempre po yung gagamitin natin na ice candy wrapper ay ang size niya ay 2x10. So yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon, ang pinakauna po natin gawin ay ilagay po natin yung ating tubig dito sa ating kaldero. Tapos po ay ibuhos natin itong ating tapioca flour or cassava flour. Tutunawin po muna natin siya bago natin sindihan yung ating stove. Yan, hahaluin lang po natin para matunaw siya kaagad. Pagka natunaw na po, pwede na po nating sindihan yung ating stove. Hihinaan lang po natin yung apoy para dahan-dahan po siyang maluto, hindi siya mag-sticky kaagad. Yan, hahaluin lang po natin ng hahaluin hanggang sa maluto po yung ating cassava flour. Ipapakita ko po sa inyo mamaya pag medyo maluto na po ito. Ngayon po, pag nakikita nyo na ganito na po yung hitsura, na parang nag-transparent na po yung kanyang kulay, ay luto na po itong ating flour. So, pwede na po nating ibuhos itong ating sugar. Yan, hahaluin po natin para matunaw yung asukal na nilagay natin at hindi magbuo-buo. Pwede ko na rin pong isabay itong ating Nestle cream. Yan, hihinaan nyo lang po yung apoy para hindi po didikit sa ating cooking pot na ginagamit. Yan, ito po kasi yung nagpapalambot ng ating ice candy, yung ating cassava flour na nilagay. Yan, kitang-kita po na parang pinong-pino po yung kanyang texture. Ngayon, pwede na po nating patayin yung ating stove at ililipat po natin siya sa bowl para madaling lumamig. Ngayon ay ibuhos ko na po itong ating mixture na niluto kanina. Yan. Kailangan po natin itong palamigin para hindi maluluto po yung ating buko na ihahalo mamaya. Habang hinihintay po nating lumamig ito ay simulan na po nating i-blend yung ating langka at saka yung ating buko. Ngayon po ay ilagay ko po itong ating langka dito sa ating blender. At saka itong ating buko, hahatiin po natin siya. Magtira po tayo ng kalahati para ihalo po natin mismo mamaya sa ating mixture ng ice candy. Ngayon, itong kalahati ay isabay natin sa pag-blend. Ipopuree po natin itong ating langka at saka buko para mas lalong malasa po yung ating ice candy. Tapos, isabay po natin itong ating evap milk para madali po natin siyang mapino. Ngayon, i-blend na po natin. Ito na po yung na-puree natin na buko at saka langka. Talagang maamoy mo yung langka. Hinog na hinog po yung langka na nilagay namin. At saka matamis po yung ginamit namin. Mamaya ihahalo na po natin ito dun sa ating pinalamig na flour mixture kanina. Ngayon po ay malamig na po itong ating cassava flour mixture, ay ihahalo na po natin itong ating ginawang puree kanina ng langka at saka niyog.
Yan, hahaluin po natin. Sunod po ay ilagay ko na po itong ating nahiwa na mga langka. At saka itong ating natira kanina na buko. Yan. Napaka-creamy po ng ating ice candy. Makikita nyo po, na talagang pinong-pino po yung kanyang texture. Ngayon, ilagay na po natin itong ating condensed milk. So, tatansyahin ko na lang po yung kanyang tamis. Kayo na po bahala mag-adjust ng tamis. Titikman-tikman nyo na lang po kung sakto na siya sa tamis. Yan. Ngayon, titikman na po natin. Kung kailangan pa ba nating magdagdag. Medyo kulang pa ng konti. Mga kalahating lata siguro yung ilalagay ko. Kasi pag lalamig to, medyo tatabang siya. Pag lumamig na yun or matigas na yung ating ice candy. So, kailangan niya yung tamang-tamang tamis. Yung sa tingin nyo po na medyo malapot, pwede po kayong magdagdag ng konting tubig. Pero wag nyo po masyadong damihan para hindi po siya lumapnaw. Yan, yung tamang dami lang. Ayan, okay na po siguro to. So, ngayon, pagkatapos nito ay pwede na nating ibalot yung ating ice candy. Ngayon ay simulan na po nating balutin itong ating nagawa na ice candy mixture. So, maglagay lang po muna ako dito sa ating pitchen para mas madali po nating mailagay sa ating plastic. Ayan na po, natapos ko na pong nabalot lahat. Ang nagawa po namin ay nasa mga 17 piraso. So ngayon, ready na po itong ilagay sa ating freezer ng mga 7 or 8 hours or hanggang overnight. So ipapakita po namin bukas pag matigas na po itong ating ice candy. Ito na po mga mamamayang ang ating Buko Langka Ice Candy na ginawa na naman po ng ating Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana'y magustuhan nyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!